boses ko. Ano ko na guys, i-prepare ko na yung pork shoulder joint ko para sa New Year. I-brine ko muna siya. Ayan. O, diba? I-brine ko muna siya para manuot yung manuot yung lasa. Ang nilagay ko dyan, guys, is salt, what do you call that? Pepper, and then nilagyan ko ng garlic, and then nilagyan ko ng iba't ibang seasoning. Yun lang. Tapos, tinimplahan ko. Bakit i-brine ko siya, guys? Bakit i-brine ko siya? Para manuot yung manuot yung lasa. And then, moist din siya pag maluto. Wala naman mag-isa, guys. Kaya medyo malaki na yan, guys. Parang 2 kilos ata yan. So, sana manuot yung
Happy New Year, everyone! Naka-yellow ako kasi sabi yellow daw ang lucky color. Pero, late ako nagising. Kasi kahapon galing ako duty. And then, nagluto. And then, pagkatapos nun, nakatulog. Pero ayan yung fruits ko, guys. Happy New Year! Yung food ko nasa kusina pa. So, Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Diyos ko, yung buko ko pa. Ayan, ko pa yung yung ilaw dito. Ipasiga ko, pati sa lounge ko. Ayan. Ipasiga ko yung lounge ko. And then, nagising ako kasi naiiyak ako at saka nagutom. Pero actually, it's 1 o'clock something a.m. here in England already. So, see you later in the morning, guys. Balik muna ako tulog and Happy New Year! Ay, ang soft, guys. Diba? Yung hamon ko. Talaga. Thank you. Happy New Year, everyone. It's already, here. 9:30. January 1. Ngayon pa ako kumain. Ayan. So, yan. Lagyan natin ng sabaw yan. Kasi bigyan natin si Mom Shichok mamaya. Yan. This is breakfast. Kain tayo. Happy New Year.